May isang lalaki sa gitna ng labanan, dinudumog ng daan-daang halimaw, kaguluhan sa lahat ng panig, sumisigaw ang mga sundalo sa paligid niya. At siya, kumakain. Hindi takot, hindi nagtatago, kumakain habang pinapatay ang bawat halimaw na lumalapit sa kanya, parang abala lang siya sa kanyang sariling mundo. Mga Katoon Fam, sa Chapter 15 na ito, makikita ninyo kung bakit ang pinaka-weird na tao sa buong expedition ay maaaring ang pinakamapanganib na isa sa lahat. Time's up, game over. I see right through your lies. Time's up, game over. They'll know what's real inside. Time's up, game over. Your empire's gonna fall. Sa nakaraang kabanata, dumating si Woojin sa 3rd Pioneer City kasama si Rex para sumali sa 1st Pioneer Force at dito niya nakilala ang kanilang Supreme Commander si Roland. Hindi marunong si Roland na hindi matawa o hindi magsabi ng henyo sa bawat sinasabi ni Woojin, pero kahit ganon, seryoso ang lalaki pagdating sa misyon. Ang plano? Linisin ang mga rift core sa kagubatan sa Hilaga at maabot ang sentro ng lahat sa loob ng 10 araw. Habang naglalakbay ang grupo, nag-umpog ng bato si Woojin sa kanyang sariling noo sa harap ng lahat. Ito ay dahil sinusubukan niya ang kanyang bagong healing ability, isang kapangyarihan na nakuha niya sa mga monster cores na kinain niya. At gumana, ramdam niya na nagsisimula ng bumunga ang lahat ng kanyang pagmumukbang. Pero hindi pa natatapos ang eksena nang biglang may kumagat mula sa ilalim ng lupa, ang leech rats. Mabilis, malakas, at hindi inaasahan. Kaguluhan agad sa grupo, nagkakagulo ang mga sundalo, sumisigaw si Roland. Pero si Woojin, nakatayo lang, dinumog ng mga halimaw, parang poste. Kasi habang naggaganap ang lahat, kumakain siya. Monster core ng monster core habang tahimik na pinapatay ang bawat leech rat na dumudumog sa kanya. At habang nagmumukbang siya sa gitna ng labanan, nakaplano na ang lahat para makuha ni Woojin ang ability na dig. Ang taning tanong na lang mga Katoon Fam, magtatagumpay kaya siya? Sa gitna ng nakararaming leech rats na nakakagat at dumudumog sa ating bida, si Woojin naman ay busy sa pagkuha ng mga monster cores ng mga halimaw na ito upang kanyang mukbangin. Pero ano nga ba talaga ang ginagawa ng ating bida at napakadaming kinakain niyang monster cores mga Katoon Fam? Ito ay tinatawag nating pagmanahan ng kakayahan. Kapag kumonsumo ng isang monster core, may isang napakaliit na posibilidad na makuha ang kakayahan o skill ng halimaw na iyon mga Katoon Fam. Ibig sabihin mga Katoon Fam, bawat monster core na nilalamon ni Woojin ay isang ticket sa posibilidad na maging mas makapangyarihan siya. Kaya nga ba tuloy-tuloy ang kanyang pagmumukbang kahit sa gitna ng labanan? Sa loob ng 12 years, sa ganitong paraan kumapit ang ating bida para makasurvive siya sa gitna ng demonic realm. At dumating na nga ang sandali na nasabi ni Woojin sa kanyang sarili na parang busog na daw siya. Dugtong pa ng ating bida na sa tingin niya daw ay mahigit sa 40 na ang monster cores na kanyang nilalamon. Kaya naman di ba dapat ngayon ay nakuha niya na ang ability na dig. Pero bago pa niya maipagpatuloy ang kanyang pag-iisip, may napansin si Woojin sa gitna ng mga leech rats na nakatabon sa kanya. Isang kamay na pilit na umaabot sa ating bida mga Katoon Fam. Ito ay kamay ng isang sundalo habang sumisigaw sa sobrang pagkahalala kung okay lang ba daw ang ating bida. Dahil dito, sumisigaw naman pabalik si Woojin sa sundalo na ano ba daw ang ginagawa niya dahil napakadelikado nito. Dagdag pa ng ating bida na wag daw silang mag-alala sa kanya at panatilihin lang daw ng mga sundalo ang kanilang formation. Subalit iba naman ang sinisigaw ng isipan ng ating bida mga Katoon Fam. Ito ay dahil hindi na kasi maipagpapatuloy ni Woojin ang kanyang pagmumukbang ng mga monster cores. Subalit hindi nakinig ang sundalo kay Woojin at mabilis siyang hinila palabas sa mga katawan ng mga halimaw na leech rats, kasabay ng pagsasabi ng sundalo na wag daw pang mag-alala ang ating bida dahil ligtas na sila ngayon dahil ang Holy Choir ay nagsimula ng mag-perform mga Katoon Fam. At ganoon na nga, isang napakagandang musika ang binigay liwanag at bumalot sa buong paligid. Isang instrumental band mga Katoon Fam na pinamumunuan ni Roland ang nagsimulang magpatugtog ng kanilang musika upang magbigay ng support sa lahat ng mga sundalo sa area. Dahil dito, nagkaroon ng malakas na buffs ang mga sundalo kaya naman nagsimula ng mabaliktad ang kanilang sitwasyon in favor sa ating mga bida. Namangha naman si Woojin sa kanyang nakikita at napasabi pa siya sa kanyang isipan na ang bawat stamina at defense daw ng mga sundalo ay napakalaki ang tinaas mga Katoon Fam. Dugtong pa ni Woojin na may pagtatanong kung ang lahat ba ng buffs na natatanggap ba daw ng mga sundalo ay nanggagaling lang sa holy songs.
Pero ang mas importante daw mga Katoon Fam ay akala ni Woojin na si Roland ay isang swordsman at napakalayo nito sa nakikita niya ngayon na isang support. At dahil sa isang malakas na support, si Roland ay nagawa nilang ubusin ang mga halimaw na Leech Rats mga Katoon Fam. Matapos ng isang madugong labanan sa napakaraming halimaw na Leech Rats ay sumapit na ang gabi. Dito, nagsimulang magtawag ang isang sundalo na namamahala at sinabing na itala na daw nila ngayon ang performance ng bawat isa. Kaya naman ang lahat na nag-participate daw sa labanan ay magtipon na sa kanyang harapan. Dagdag pa ng sundalo na ang naitalang resulta daw ay magiging batayan ng kanilang mga gantimpala. Kaya naman ay sana daw makipagtulungan ng lahat. Sa isang dako naman ng kanilang kampo ay may dalawang sundalo ang nag-uusap. Hindi makapaniwala ang isa at sinabi na hindi niya daw talaga maintindihan ng ating bida. Dahil una daw kasi ay inumpog niya ang kanyang sariling ulo gamit ang bato. Pangalawa ay bigla na lang sumugod mag-isa sa gitna ng napakaraming halimaw ang ating bida. At ngayon naman daw ay basta-basta na lang nagsimulang maghukay ang ating bida sa lupa. Nako, mukhang baliw sa paningin ng mga sundalo ang ating bida mga Katoon Fam. Malungkot naman tumigil sa paghukay si Woojin at naiinis niyang sinabi sa kanyang isipan na sa kabila ng lahat ng kanyang ginawa, mukhang hindi niya daw nakuha ang ability na dig mga Katoon Fam. Well, ganyan talaga ang buhay guys. Ang pagkukuha ng ability ng halimaw ay talagang nangangailangan ng napakalaking swerte. Naputol naman ang pag-iisip ni Woojin nang biglang tinawag ni Roland sa kanyang likuran at tinanong kung okay lang ba daw ang ating bida. Salamat sa pagbisita sa Tambayan Toontime, munting tahanan ng mga kwentong para sa inyo. Humingi naman ng tawad ang ating bida kay Roland dahil sa ginawa niya kanina na nagbigay ng kaba kay Roland mga Katoon Fam. Sumagot naman si Roland at sinabing okay lang naman daw yon at ang style niya daw sa pakikipaglaban ay masasabi niyang panghenyo talaga. Pero sa totoo lang daw ay inakala niyang mamamatay talaga ang ating bida nang bigla na lang kinumog si Woojin ng napakaraming halimaw. Dagdag pa ni Roland na sa tingin niya daw ay ang mga henyo talaga ay naiiba sa karamihan mga Katoon Fam. Nagsisisi naman si Woojin sa kanyang isipan at sinabing isang kalokohan daw ang henyo na yan dahil kung nag-focus na lang sana siya sa pag-hunt imbes na lumamon ng mga monster course ay siguradong baliktad daw ang magiging resulta. Matapos nito, casual lang tinanong ni Woojin si Roland kung miyembro ba daw ng support team si Roland. Dahil dito, nauutal namang sulagot si Roland at tinanong kung bakit daw at ano naman daw ang problema tungkol dyan. Dugtong pa ni Roland na nahihiya na kung minamaliit ba daw ng ating bida ang mga supporters. Sumagot naman si Woojin na akala daw kasi ay isa si Roland sa mga taong puro lakas lang ang habol. Kaya daw nagulat ang ating bida dahil iyon ang kanyang inaasahan kay Roland mga Katoon Fam. Bumalik naman ang composure ni Roland at sinabing sa tingin niya daw ay nakita agad niya kung ano talaga ako. Dagdag pa ni Roland na sa puso pa rin niya daw ay isa pa rin siyang taong gusto pa ring humawak ng espada. Simple lang sumagot si Woojin at sinabing dapat daw ay mag-focus na lang siya sa espada kung iyan naman ang gusto talaga ni Roland. Dahil dito, nagpaliwanag si Roland na ang rason na nakikipaglaban ng Order Alliance ay para sa kapayapaan. Hindi na mabilang na taong nawalan ng tahanan at namatay dahil sa demonic realm. Sa mundong ganito, pinili daw ni Roland ang kanyang tatahakin na sa tingin niya ay may pinakamalaking maitutulong sa karamihan. Mga Katoon Fam, dito natin nakikita na hindi basta-basta si Roland. Pinili niya ang landas ng suporta hindi dahil sa kahinaan, kundi dahil sa lakas ng loob na magsilbi. Dugtong pa ni Roland ng pabiro na ang kanyang swordsmanship daw ay mas malakas ng kaunti sa karaniwan, pero ang kanyang musical skills daw ay talagang makukonsiderang top tier kahit sa loob ng Order Alliance. Narealize naman ni Woojin ang nagkamali at nasabi sa kanyang isipan na nang paulit-ulit na nagdadaldal si Roland tungkol sa mga henyo ay akala niya daw ay magiging nakakainis na tao si Roland. Pero mukhang mas mabuting tao daw si Roland kaysa sa inaakala ng ating bida mga Katoon Fam. At dahil dito, tumugon si Woojin ng masaya at sinabi kay Roland na kapag tapos na daw sila sa kanilang mission ay kung maaari ba daw na mapanood niya ang performance ni Roland. Masayang sumagot naman si Roland sa ating bida at sinabing, "Siyempre naman daw mga Katoon Fam."
Lumipas na ang 1 linggo at nakapag-advance na ang grupo ng ating mga bida sa demonic realm habang winawasak nila ang mga rift cores, nagahunt ng mga kobolds at kahit ang malalaking mga halimaw. Sa loob ng tent ay isang pulong naman ang nagaganap, mga Katoon Fam. Nagsalita si Roland at sinabi na totoo daw talaga na habang lumalalim sila sa demonic realm ay palakas ng palakas ang mga halimaw na kanilang nakakalaban. Kasunod nito ang pagkumusta ni Roland sa moral ng kanilang mga sundalo. Sumagot naman ang kapitan at sinabi na mas mataas pa daw ang moral ng mga sundalo nila ngayon kumpara noong nag-uumpisa pa lang sila. Dahil dito, hindi na iintindihan ni Roland ang sagot ng kapitan dahil taliwas ito sa kanyang inaasahan. Kaya naman nagpaliwanag ang kapitan at sinabi na ang mercenary, which is si Rujin, mga Katoon Fam, ay pinupulbos lagi ang lahat ng halimaw na lumilitaw at nagtatangkang maghasik ng kaguluhan. Well, walang alam kasi ang lahat na sobrang takaw ng ating bida sa monster cores, mga Katoon Fam. Nagulit naman si Roland sa kanyang nalaman. Dahil dito, napabuntong hininga na lang at ngiti si Roland. Kasunod nito ang malakas na paghalakhak niya kasabay ng pagsasabi na kung nahihigitan sila ng isang hamak na mercenary, hindi ba tinatamaan nito ang dangal ng kanilang Order Alliance? Dismayado naman na nagsalita ang isang Holy Knight at sinabi na hindi daw ito isang bagay na dapat pagtawanan dahil masyadong kumpante na daw kasi mayon ang kanilang mga sundalo. Dagdag pa ni Holy Knight na at isa pa daw ay ang ating bida pa ang aangkin ng malaking bahagi ng mga gantimpala dahil sa naging ambag niya, mga Katoon Fam. Sumagot naman si Roland at sinabi na mas mabuti na rin naman ito dahil sa ating bida halos wala silang naging casualties at ang katotohanan na mas malalakas ng halimaw na ang lumalabas ay ang ibig sabihin lang nito ay malapit na sila sa kanilang destinasyon. Dagdag pa ni Roland na dapat daw silang magpahinga hanggat may pagkakataon pa sila. Matapos ng meeting ng Order Alliance, lumipat tayo, mga Katoon Fam, sa isang lugar sa gitna ng mga bangin. Dito, may 4 na figura ang nakatayo sa matataas na mga haligi. Malayong malayo ito, mga Katoon Fam, sa vibes ng Order Alliance. Nagsalita ang lalaking nakamaskara at tinanong kung tama ba daw ang kanyang narinig na ang Order Alliance ay papunta na dito sa kanilang base. Dugtong pa niya na papaano ba daw nalaman ng grupong iyon ang lugar na ito. Sumagot naman ang babae na naglagay daw kasi sila ng napakaraming rift cores sa paligid ng lugar na ito. Kaya naman mas magugulat pa siya kung hindi sila naghinala, mga Katoon Fam. Dugtong pa ng babae na gayon pa man naniniwala pa rin daw siya na inaasahan na ng bunso nila ang ganitong mangyayari nang kumilos siya. Ang kanilang bunsong kapatid na kanilang napili daw ay hinding-hindi magiging ganoon kapabaya o kawalang silbi. Nagsalita naman ang lalaking nakasombrero at sinabi na huwag daw silang mag-alala dahil gaya ng pagkakaalam nila, laging may kalamangan daw ang mga nasa depensa kaysa sa mga nasa opensa. Dagdag pa ng lalaki na may kumpiyansa na ang reaksyon daw ng kalaban nila ay napaaga lang kaysa sa kanilang inaasahan. Dugtong pa ng lalaki habang nagbibigay pugay sa kanyang mga nakakataas na sa alinmang paraan daw ay hindi nito maaapektuhan ang dakilang plano ng kadiliman. Matapos ang eksena sa grupo ng Dark Priest, balikan natin ang ating mga bida, mga Katoon Fam. Dito, kinakabahan si Roland sa kanyang nakikita. Ito ay dahil dumating na sila sa kanilang destinasyon at sa harapan nila ay isang matarik na bangin. At hindi isang ordinaryong bangin ito, mga Katoon Fam, dahil pinamumugaran ito ng napakaraming malalaking mga halimaw na gagamba. Kaya naman napapasigaw na lang si Roland sa kung anong kabaliwan daw ang lugar na ito. Mga Katoon Fam, nakarating na sila sa pinto ng kanilang pinakamapanganib na hamon. Isang bangin na puno ng naghihintay na gagamba habang ang plano ng kadiliman ay gumagalaw na sa likod ng eksena. Si Wujin, si Roland at ang buong grupo ng Order Alliance, papaano kaya sila haharap sa lahat ng ito? Abangan ang susunod na kabanata. Maraming salamat po sa mga nanood at nakinig sa kwentong ito. Kung nagustuhan nyo, can I get a like and subscribe from you? Malaking bagay at tulong po ito para mag-grow ang munting channel na ito. Don't hesitate to leave a comment na rin po. Again, thank you very much, mga Katoon Fam. Before I finish this fight, quick plug, subscribe to my channel or you'll miss how it ends.